Dahil nga malamig na ang panahon sa Pilipinas, pati na rin dito sa UAE, masarap na palaging magsasabaw tayo or humihigop ng sabaw. Mayong adlaw mga kigalaan, ako si Chokoy and welcome sa Wandering Kusina. Medyo tayo ngayon, trying to be candid. Pero kasi hindi namin na-set up yung usual set namin. Guys, today ang lulutuin natin is napakadali. Pinaghalong baboy at saka bakang nilaga. So originally plano ko bulalo at baboy na ipag-mix. Unfortunately, walang supply yung nearest store namin na butcher for the bulalo na ingredients, yung shank ng beef, yung lalaking buto. So nilagang baboy at saka baka. At ito ang ating mga ingredients. So guys, para sa nilaga natin, gusto kong may mais. So may sweet corn tayo. And instead of patatas, we are going to use sweet patatas or sweet camote or sweet potatoes. And may cabbage tayo. So, dalawang cabbage na maliliit. Kasi may malaki doon, sobrang laki din naman. So, this will serve us great. Then, meron tayong luya. Ganito lang kalaki yan. Mas maraming luya, mas maganda. So, is actually bigger enough than your usual na hinahalo sa nilaga. And meron din tayong spring onions. And then, yung pepper natin. And isang sibuyas. Malaki ang sibuyas natin mga ka-wonders. And as much as possible, if you want to make it na dalawa ang sibuyas nyo, you can do it kasi mas masarap kung maraming sibuyas. And ito, yung ating pinaghalong baboy at saka baka. Ito yung baka natin. Medyo taba ito ng baka, napakasarap niyan. So you've got this beef. And then, itong natin is ribs to. Ribs ng baboy. So, that's your baboy. And ito yung baka natin. Yan, yung mga buto-buto ng baka. Ito naman yung baboy natin. May mga tendons rin na yung malalambot na buto. This is a total of 1.5 kilos together. 1 kilo ng baboy at saka half kilo ng baka na may buto-buto. Dahil nga malamig na ang panahon sa Pilipinas, pati na rin dito sa UAE, masarap na palaging magsasabaw tayo or humihigop ng sabaw. Kasi napakalamig na ng panahon, especially sa UAE, especially pag gabi na. Disyerto nga dito, pero sa gabi, nako, grabe ang lamig. Although hindi naman nagsusnow, pero sobrang lamig lang. So ngayon, ito ang process ng pagluluto natin ng nilagang baka at baboy. Ang pinakaunang process natin is pakuluan natin yung baboy at saka baka natin. Kasi it will take time for it na lumambot. Kung ako ang magluluto ng nilaga or bulalo, I always wanted it to be a natural boiling process. Hindi ako gumagamit ng pressure cooker. Pero kung nagmamadali naman kayo, you can always do that. But for me, yung slow cooking process kasi, yung regular cooking process, at saka yung slow fire cook na pagpalambot ng baka at saka baboy, doon kasi lumalabas yung natural na flavor ng baka at baboy. And that's what we're going to do now. Sige, ilagay na natin to. Ang parte ng boiling process natin is kailangan lagyan natin yan ng asin. Yan, isang katutak na asin yan. So, let's say mga 5 tablespoons of salt yung nilagay natin mga ka-wonders. And then, lagyan natin ng pepper. So, hayaan natin ito na kumulo. Pag kumulo na yan mga ka-wonders, what we're going to do, hihinaan lang natin yung apoy hanggang lumambot yung karne natin. So, every now and then, i-check natin yung karne natin. So, hayaan lang natin siya on very high heat na kumulo. So, takpan muna natin. Hintayin natin kumulo. Mga ka-wonders, for those who doesn't know, you can actually use spoon para balatan yung ating luya. Mas madali at pinaka-safe. Etong technique na to ginagamit if you don't want to waste the luya meat. Kasi pag in-slice natin, most likely masasama ang big part ng yung meat ng luya. Hiwain lang natin ating sibuyas. Ang pag-slice natin ng sibuyas mga ka-wonders, I usually try to get like almost an inch of the sibuyas, then ganun lang. Yan. Simple as that. Now, yung kamote natin, it will give our nilaga a sweeter taste. And especially this kind of kamote na orange,
ito yung masarap na kamote na mas matamis. So, nahiwa na natin yung kamote natin. Susunod natin, itong ating cabbage. Just form a V. Yan. Hindi palagi nakakakita ng ganitong klaseng repolyo na maliliit, but it will actually serve you very well kasi hindi masyadong malaki yung konti lang yung hihiwain mo at hindi masyadong malaki yung portions ng dahon. See, I just slice it twice. So, eto perfect na to sa serving dyan sa hapagkainan. Yan, ready ng ating repolyo. Let's get into this. Ito yung mais natin. Now, hindi ko siya tinanggalan ng balat. Nilinis lang natin yung mga outer layers ng balat niya at saka yung dulo. So, bakit hindi ko siya tinanggalan ng balat? Dahil mga ka-wonders, itong balat niya mismo at saka yung husk sa loob, yan yung nagbibigay ng lasa din sa ating sabaw. At napakasarap nito. Kasi po sa Visayas, I don't know sa ibang parte ng Pilipinas, nanay ko kasi before, she always stopped by after work. Bago siya umuwi ng bahay, she always stops by the market para bumili ng mais na nilaga at saka yung sabaw ng mais mismo. Napaka-healthy din noon at napaka-refreshing. Kahit mainit, refreshing. Kasi masarap at alam mo yun, gumagaan ang pakiramdam mo pag nainom mo yun. So, it's the same as this. Huwag niyong itapon yung mga balat ng mais. Tanggalin nyo lang yung mga outer layers at saka yung husk, keep the husk. Tapos, isama nyo sa nilagaan nyo. Later ko nang hiwain yan and same as this. And then, in a while, eto madali na lang tong hiwain. We're just waiting for the boiling process to be over. So mga ka-wonders, kumulo na siya. Yan. Kumulo na yung ating baka at baboy. So now, ang next goal natin is palabasin natin mismo yung juice ng baka at baboy. At later on, titimplahan natin yan ng maayos. So ngayon, tatakpan natin ulit. And we're going to put the heat into very low flame. So mga ka-wonders, part ng preparation sa ating mga ingredients, etong luya natin, pipisaid lang natin para mas maganda yung paglabas ng flavor niya pag hinalo na natin sa tubig. Ganyan lang. Yan. Pwede nyo rin siyang i-slicein, pero we prefer na naka-smash or pinisa. 1.5 hours na ang lumipas at lumambot na yung kag natin, chinek natin. Kaya pinisa ko na tong luya natin at ilulunod na natin kasama yung sibuyas. Yan. Malambot na yan mga ka-wonders at hininaan ko lang mismo yung apoy. And then yung sibuyas natin. Yan. Now, lakasan natin yung apoy ulit. To make sure na continuous yung heat niya at hindi bababa. Kasi minsan, itong beef kasi tricky itong beef na meat. Pag lamigan kasi siya ng konti after nyo pinakuluan, may possibility na titigas ulit siya. Yan. So as you notice mga ka-wonders, wala tayong nilagay na any artificial flavoring. Kasi as I mentioned, all I wanted all the time pag nagluto ako ng mga masasabaw, it always has to be salt and pepper lang. At saka yung flavor mismo is galing dun sa meat na niluto. Whether chicken, beef, pork, or kahit fish. Then, isusunod natin tong ating mais. Yan. Anyway, ito mga wonders, edible naman to. Pwede nyo itong itapon din if you don't like. Pero ito kasi nagpapasarap ng husto sa nilaga. Ilunod natin to para mauna siyang lumambo. There you go. Yan. Now, yung mais natin mismo magtutubig yan kasi it has juice inside. So, habang lumalambot yan, lalabas yung natural juice ng mais at magbi-mix yan doon sa ating sabaw. Then, isusunod natin ang ating kamote. There you go. So, ito yung kamote natin. Hahayaan natin yang lumambot at kung as much as possible, medyo mag-mush siya ng konti. Or may konting durog konti sa gilid niyan. So we're just going to keep it on high at magtutubig yan. And lalagyan natin ng asin. Mga 2 tablespoons.
Look at that. Napaka-colorful ng nilaga natin. May kamote at may cover ng mais. So yan. So mga ka-wonders, pakuluin lang natin. Hintayin lang natin kumulo at i-allow natin na pakuluin natin siya ng mga 5 to 10 minutes. Okay? Now, yung dahon ng sibuyas natin, tanggalin na natin yung roots. And then, ihiwalay natin yung stalk niya na matigas. Then, ito, hatiin lang natin to sa dalawa. Then, pisain na natin. Or, pwede natin hiwain pa ng isa. Yan. Then, isabay na rin natin itong ilunod doon sa ating sabaw. At itong dahon mga ka-wonders, we are just going to cut it and igagawin natin itong toppings mamaya doon. Itong dahon is ang pinakahuli nating ilalagay right after ng ating cabbage. Now, 10 minutes is over at chinek natin na yung kamote natin is malambot na and the taste is also okay. Now, dapat marunong kayong mag-adjust doon sa timpla ng alat. And now, ito yung pinakahuli nating second to the last natin ilalagay. Yung ating cabbage. Okay? So, napakahina ng apoy natin. And actually, pwede na natin patayin to. Patayin na lang natin. Kasi, pangitin kung malasog yung ating cabbage. There you go. Then, isa-submerge lang natin yan. Lulunurin mo natin yan sa sabaw. And ang pinakahuli, lalagyan natin ng ating dahon ng sibuyas. Yan. Tapos na mga ka-wonders. Ito na yung ating nilagang baboy at baka na may kamote. At special dahil may mais. Yan. Takpan natin sandali para yung juice niya manunuot lang doon sa ating karne at saka sa yung buong sabaw. Mag-mix yung juice ng repolyo at saka yung sibuyas ng dahon. So ngayon, prepare na natin. So mga ka-wonders, ito na yung nilaga nating baboy at baka na may kamote at mais, sweet corn. Fresh na fresh to. There you have it mga ka-wonders. Daghang salamat for watching. Yan yung episode natin for today. Ang nilagang baboy at baka na may kamote at mais. And I hope you will like this video. Click the thumbs up and share nyo na rin sa mga friends and family ninyo. Kaya-kaya nyo itong lutuin. And please don't forget to subscribe to Wondering Kusina's YouTube channel at meron din kaming Facebook, Instagram, at Twitter. Kung nagustuhan nyo itong apron, itong merch na ginawa namin, handmade ito by Wondering Kusina. Si Chef Mark ang gumawa nito. Multi-talented si Chef Mark mga ka-wonders. Tignan nyo ito. Ito yung apron na gawa namin. And you can have this for free. You can have this for free and standby lang kayo sa mechanics namin. Malay mo, ibigay namin ito pampamasko. We will have more other designs coming right up at ipopost namin yan sa aming YouTube channel. Daghang salamat mga ka-wonders. Ako si Chokoy. Stay safe, stay cool, and peace!